Pangalawang kanto lang yan, sir. Pangalawang kanto. Ay, kukunin na ang product. Hindi na kailangan ID? Ilan po ba? Oo, pangalawang kanto. Ito. Stop ko pag biyahe pag gabi kasi viral ang traffic, mga stoplight lang, konting ingat nga lang kasi may bilis mga sasakyan. Traffic din dito. Liwanag ng ilaw mo. Gasolinahan. Dumidikit kasi mahirap na pag nakadikit. Yun walang helmet.
niya naman to. Yun na. Dito hindi na nag-signal light. Kung oras kaya kung hindi oras. Lubak naman. Wow. Nakita yung kuan. Buta sa gitna.
Tulog ng tatay mo. Ano? Tayo servo lang napag-verify. Pinag-release natin 50 lang. Takbo, isipis na pala. Huwag mo magabi. Suhot siya. Pagkasang bangka. Suhot ka rin sa ilalim ng truck. Ay, antok na ako ah. Malapit na tayo. Nagsabay siya na tayo. Nanutok na. Tapos bahay na. Tayo sa bahay.